Siya isip usa ka acting prodigy human sa iyang kalaugan. Isip Best Supporting Actress sa duha ka mga indie films nga iyang gibidahan. Gawas ni ini usasab siya sa mga giatngan sa mga serye dinhi sa telebisyon. Busa dinhi sa Biztalk, we have the very talented Therese Malvar. Maayong buntag, Therese. Welcome to GMA Regional TV Live. Yan. Hello po, good morning po sa inyong lahat and good morning po sa mga kapuso natin dyan. Kumusta ka na, Therese, and your family? Okay po ako, Miss Cecil, and hopefully okay rin po kayo. Oo naman, okay na okay talaga, lalo na this morning dahil kasama ka namin ngayon. Therese, let's talk about your 2021 goals. Ano itong mga goals mo this year na gusto mong matupad? Sana mabasa ko lahat ng dapat kong basahin last year kasi ang dami ko pong nabili ng mga libro na hindi ko nabasa. So hopefully matapos ko po silang lahat and sana pag wala na yung COVID and everything, makasama ko yung mga friends ko and yung mga fans ko kasi sobrang miss na miss ko na po silang lahat. Oo naman, talking about seeing your fans and being with your fans kasi 'di ba? Kasama ka namin lagi sa mga regional events, lalo na dito sa Cebu and mga Kapuso Mall shows natin. What do you miss most about the regional events? To do shows there, to do mall shows there, kasi sobrang taas ng energy, nakaka-good vibes. And pati kami, yung energy tuloy namin, good vibes na rin. This time, Therese, pag-usapan natin kasi ngayon, Feb-Ibig Month. Ano ba yung status ng puso mo, Therese? Self-love, yan. Self-love, because at the time where we're isolated and we're not only locked in sa bahay natin, we're also locked in our own thoughts. And minsan talaga negative yung mga thoughts na naiisip natin. So, sobrang talaga #self-love. Pwede ba naming malaman ano yung plans mo ngayong Valentine's Day? And of course, how do you usually celebrate Valentine's? At sino itong mga kasama mo? Actually, pag February 14 or Valentine's, usually school day yun eh. And then we would be doing our work and I would be with my friends and then we would treat each other milk tea, ganyan. Kasi mga wala pa kaming jowa, kaya kami-kami na lang muna, ganyan. And of course, with my family. This time naman, let's talk about your most loved career, itong acting. Kasi ikaw talaga yung one of the most anticipated Kapuso actress dito sa GMA. Ano ba yung handog mo sa amin ng mga fans mo this year, Therese? This year, and very, very malapit na, mapapanood nyo na po yung Babawiin Ko Ang Lahat. Yan, it's a new teleserye for GMA Afternoon Prime. So, ako po dito si Lala, very kalog, babaeng bakla na best friend ng character ni Miss Pauline Mendoza. So, abangan nyo yan mga kapuso. Ang galing naman. Ang bata-bata mo pa, Therese. But you already bagged 2 Best Supporting Actress Awards sa indie films na ginawa mo. Sasaba ka ba muli sa mga indie films? Actually, sobrang miss na miss ko na magpelikula, swear. Kasi yung ambience, yung feels of being in a film festival, lalo na, it's really different. And I just really miss the whole vibe of it all. And to be with my fellow filmmakers. Going back sa bago mong afternoon series, itong Babawiin Ko Ang Lahat, kumusta naman yung samahan nyo ng mga castmates mo, lalo na ang mga veteran actors and actresses, sila John Estrada and Carmina Villaruel? At first, I was intimidated by the cast, but then they're just really fun to be with. They're really kind people, and wala, talagang nag-click lang talaga kaming lahat, thankfully. Not only the cast, but the whole crew, everyone. And how excited are you para imbitahan ang lahat ng mga kapuso natin na abangan itong bagong afternoon series? Yan, so mga kapuso, malapit na at mapapanood yun na yung Babawiin Ko Ang Lahat sa GMA Afternoon Prime very, very soon. So please do watch it. Congratulations sa Thank you. iyo. Daghang salamat. Thank you. Thank you. Daghang salamat din po sa inyong lahat.